Zombie Apocalypse. Yes guys, good morning po sa ating lahat. Welcome to Daang Kalikasan, mga tarum Pangasinan. Ngayon po ay February 5, 2022 at meron po tayong magaganap na Saturday race organized by Sir Doming Salteng. At ito ay isang ensayo race lang guys para hasain ng ating mga kabataan na mga mahihilig sa bisikleta. So subaybayan natin guys at suportahan natin sila para sa kanilang pangarap na maging isang tunay na siklista balang araw. Ayun na nga at nag-start na itong ating MTB category. Maraming salamat din kay Idol Jeep Rigaray na siyang kasama ko guys na kumuha ng video sa race na to. Ayun nga guys at umpisa pa lang ay nagkabakbakan na itong ating mga tropa at meron na tayong breakaway agad sa bandang harapan. Ikut na. Sige lang, okay lang yan. Sige lang. Alam naman lang yun.
Ganyan talaga yan. Sports lang, sports lang. Ito guys, second lang. Alawang balik mo ka. Tara doon. Tara na. Wait lang. Tapos muna lang tayo. Hili ko. U-turn na dyan U-turn na dyan. Tatangan muna natin. Tayo natin dito. Wala po sila. Hindi, balik po tayo. U-turn na!
Lagi yan. Pagbalik na apat na. Pagbalik na apat. Pangatlo na yan. Pangatlo na yan ha, pangatlo na yan. Pagbalik nyo, pangapat. Huli ka. Ay.
na sila lumilikod. Liko mo na dyan. Liko na. Last lap na yan. Last lap na. Pabalik na. Last lap.
Doon. Ito po. Natapat ni Garay. Ito ang finish line. Ah, tabi. Walang tatawid. Maraming salamat guys. Maraming salamat sa aking idol. Yan. Salamat sa iyo, idol. Sa pag-video. Titik na nga lang. Shout out team Out po. Team Kamiling. Team Kamiling, tsaka Team Bendita. Yan, Team Orom. Yung mga yan. Okay guys. Abangan na lang yung awarding.